everywhere. There is a place where you belong. Let's embrace, you know it's home. Samak La Trinidad o Love La Trinidad sa wikang Ingles. Ito ang tema ngayong taon ng ipinagdiriwang na Strawberry Festival sa bayan ng La Trinidad sa Benguet. Sa araw na ito, ginanap ang isa sa mga inaabangang aktibidad sa pagdiriwang, ang float parade kasabay ang drum and lyre at cultural dance competition. Umpisa pa lang ng parada, kitang-kita agad sa mga manonood ang tuwa at excitement. Natunghayan sa parada ang galing at talento ng 5 entries ng drum and lyre competition at 10 entries naman ng cultural dance troupe na parehong nagmula sa iba't ibang mga paaralan. Para kay Lola Brenda, mahuhusay daw ang lahat ng mga nakilahok sa kompetisyon. Hanmot nga ko haan mo nga maibaga no sino ti napintas da amin. Napintas da amin. 18 naman ang lumahok sa float parade mula sa mga 15 barangay ng bayan at 3 pribadong kumpanya. Lumitaw sa bawat obra ang kanilang pagkamalikhain dahil kanya-kanya ang mga ito sa pagpapakita ng diwa ng selebrasyon. May mga gumawa ng malaking takure na tila may lumalabas pang kape, malalaking strawberries at iba pa. Para sa manonood na si Nanay Lota, mahihirapan daw ang mga hurado sa pagpili ng mga mananalo dahil magaganda at kakaiba raw ang gawa nilang lahat. Mahirap kasi mainit pero maganda namang panurin ng mga float nila, mga palabas nila. Nagsimula ang parada bandang alas 8 ng umaga sa Kilometer 5 at nagtapos naman sa oval ng Benguet State University alas 10 ng umaga. At sa pinagsamang tulong ng lokal na gobyerno ng La Trinidad at iba pang mga ahensya, matagumpay at masayang nagtapos ang Strawberry Float and Street Dance Parade 2025. Senti Salvacio, Balita, Solid North.